Manhaba mga kosa. Welcome to Batmine TV. Samahan nyo ako ngayong magluto ng pork dinuguan. Di pa tayo pwede mag-bite, mainit pa. Tara, luto tayo. So yan, ito na ang mga ingredients natin para sa dinuguan. Pork belly, chinap ko lang as cubes. Pork blood, patis, suka, ground black pepper, mantika, long chilli, pangsigang, chopped onions, chopped garlic, at konting luya. Actually, hindi naman talaga dapat nilalagay ng luya. Pero since dito frozen ang blood, kailangan natin ng konting luya para mabawasan ang lansa. So, simulan na natin. Tara. Ang ginagawa ko sa dugo, dahil sa frozen siya, tama may yelo pa nga, nilalagyan ko siya ng suka. Okay. Lagyan mo na siya ng suka para hindi siya magbuo-buo pag niluto mo siya. So, after mo lagyan ng suka, haluin mo lang para mag-mix yung suka at saka yung dugo. At yaan mo lang siya dyan habang nag-start ka mag-gisa. Nag-neutralize na yung dugo at hindi na siya masyadong mamumuo pagka nilagay na natin dun sa mainit na baboy. So, magpainit na tayo ng isang wok or pan na malalim. Gusto ko itong nabili kong wok na to sa Dragon Mart kasi ang lalim niya, ang laki, ang sarap maggisa. Gawa ka ng mga pansit or may sabaw, pwede. Kasi nagkamali lang ako nung minsan na iwanan ko yung niluluto ko, nasunog ko siya, pero okay naman siya. So yan, painitin natin. After nan uminit, talagyan natin siya ng konting mantika. So mainit na siya, lagyan natin siya ng mantika. Papakalatin mo sa mga ibang parts ng pan para pag nagdila ka, hindi siya bumikit. At this stage, mainit na siya. Salan na natin yung iba. Ayan, sinalang ko na yung sibuyas. Masahin lang natin ng konti, mga 1 minute para lang maging malambot siya. Tapos ang isusunod natin dyan is yung bawang. Ayan, pinagsunod ko na yun. Pinagsabi ko na yung bawang at luya. Ayan, sinala ko na yung baboy. Ibigay na natin siya. Haluhaluin lang natin siya kumisan-misan para hindi masunog yung mga nasa ilalim. Sa puntong ito, medyo nag-render na yung fat. So, pwede na natin siyang lagyan ng patis. Mga 1 tablespoon lang. Saluin na natin. Kung ayaw nyo naman ng patis, pwede rin kayong maglagay ng salt lang o asin. Kasi patis ang ginagamit ko, bukod sa mabango na siya, mabilis pa siya lumasa rin sa baboy, sa karne. So, haluin lang natin ito uli. Then, takpan ulit natin to simmer for a few minutes. Halo-halo lang tayo ng konti. Ayan, nakikita nyo lumalabas na yung mantika ng baboy. Medyo lumambot na rin siya. Sa puntong ito, pwede rin tayo maglagay ng black pepper. Bigyan ko na siya ng mga 1 teaspoon ng black pepper. Halo lang to tayo ulit. Sarap itong wok na to eh. Walang tapon. Talagang
evenly spread yung karne. Diyos mayo, lahat ng gadgets ko lobat. Sinsya nyo na, paiba-iba ang view. May nag-request kasi nito na isa nating subscriber, kaya pagbibigyan natin siya. At this point, pwede natin siya nang lagyan ng tubig. Lagyan natin siya ng tubig. Huwag mo nang masyadong damihan. Pwede nyo naman dagdagan mamaya. Yan lang. Mga ganyan lang. Para masubmerge lang ng konti yung karne. Para lang mapalambot mo siya. So, halu-haluin lang na uli ng konti. So, pakuluin lang natin ito in few minutes. Simmer natin. Ayan, kumukulo na siya. At this point, pwede na natin ibuhos yung dugo. Blood. Dahan-dahan lang. Haluin lang natin siya dyan. Haluin lang natin siya para hindi siya magbuo. Pwede na rin natin isama yung sili. Yan. Mapapansin nyo, mabilis siya lumapot. So, pwede kayo magdagdag ng tubig. Kaya lang natin siya kumulo. Kung meron kayong chicken or beef cubes or pork cube, pwede nyo siyang lagyan. O gusto kong ginagamit yan, beef cube. Kung wala naman, okay lang. Timplahan nyo na lang siya ng asin or patis. So, halulan tayo ng konti. Huwag nyo kakalimutan kunin yung mga dugo-dugo dun sa paligid ng pan. Kasi, sayang yan. Isang subong na din na kanin yan. Ayan, halo ko na. Lalagdagan ko pa siya uli ng suka. Mga 2 kutsara. Usually, sa Bulacan, sa amin, ginagamit nila is sampalok. Since wala akong available na sampalok, pwede rin naman ng suka. So, rule of thumb, sa pagluluto ng suka, wag mo muna siyang haluin. Takpan mo lang, kaya mo kumulo in few minutes, tsaka natin siya haluin. Ayan, kumulo na siya. Pwede na natin siyang halu-haluin. Kung gusto nyo ng medyo mas maanghang, pwede nyo putol-putulin yung sili. Pero ako, hindi na kasi may mga ibang tao rito na kumakain na hindi maanghang. Haluin nyo lang siya habang kumukulo para hindi dumikit yung sa ilalim. Haluin lang natin siya in about 7 minutes. Tapos pwede na to. Pwede nyo sa tikman para malaman nyo kung sakto na ba yung asim o yung alat. Tikman natin. Para sa akin, perfect na to. Kailan na natin medyo lumambot na kaunti yung karte. Yan, ito na ang aking dinuguan.
tayong lumapang. Ito na ngayon ang ating pork dinuguan. Sakto siya sa mainit na kanin at patis. Tara, kain tayo.